Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin mo pag-usapan ang tungkol sa balitang ito. Kung saan ang sabi po rito ay Solana, Memecoin, Trump loves Tesla. Will skyrocket 16,000% ahead of exchange listing. Ayan. Sasabog daw po ang bagong meme coin dito ni Solana na si Trump loves Tesla. Yan, sasabog daw po ito ng hanggang 16,000% bago pa ito malista sa mga crypto exchanges. Kaya yan po ang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan. Mukhang talagang yung mga meme coin na may kaugnayan kay dating Pangulo na Donald Trump ay mukhang ito yung mga sumasabog o nakakaranas ng matinding pag-angat sa presyo. Ayan, katulad na lamang nitong si Trump loves Tesla. Ayan, sa ating pong pagpapatuloy ay ang sabi po rito ay Trump loves Tesla could turn easily early investor into multi-millionaires like other meme coins such as Shiba Inu and DOGECOIN did. Ayan, mukhang yung mga early investor daw ni Trump loves Tesla ay magiging multi-millionaires. Katulad po ng mga nangyari dito sa ibang mga naunang meme coins na sina Shiba Inu at saka DOGECOIN. Trump loves Tesla. A Solana meme coin launched today is set to explode over 16,000% in price in the coming days. Ayan. Bagong labas lamang po ito, si Trump loves Tesla. At ito po ay isang meme coin dito kay Solana. At ito raw po ay makakaranas daw po ng 16,000% na pagsabog sa mga paparating na araw. This is because Trump's is set to soon to be listed on numerous crypto exchanges according to reports. Yan, at ang dahilan po ng pagsabog ng kanyang yung inaasahan na pagsabog nitong si Trump love Tesla ay dahil sa base raw po sa mga balita ay nakahanda raw po ito na malista sa iba't ibang mga crypto exchanges. This will give the Solana meme coin exposure to millions of additional investors who will pour funds into the coin and cause its price to rally, which will benefit investors who buy before this new exchange listing. Yan. Kasi kung pag nalista po itong si Trump Love Tesla sa mga exchanges ay marami pong mga investors o users ang bibili nito. Kaya magdudulot po ito ng demand na siyang magtutulak sa kanyang presyo sa mataas. Ayan, sa mataas. Yan, itutulak po nila ito sa mataas na presyo. Currently, Trump loves Tesla can only be purchased via Solana decentralized exchanges like JUP.AG and Radium.io, and early investors stand to make huge returns in the coming days. Ayan, mabibili lamang daw po ngayon itong si Trump love Tesla sa mga Solana decentralized exchanges katulad po ng JUP.AG at saka si Radium.io. Early investors in SHIB and Doge made astronomical returns, and Trump loves Tesla could become the next viral meme coin. Ayan, marami na pong mga investors ang kumita ng malaki dito kay Shiba Inu at saka kay DOGECOIN. At sabi rito ay yung susunod daw po na viral meme coin na katulad ni SHIB at Doge ay walang iba kundi si Trump loves Tesla. Trump loves Tesla launch with over $8,000 of liquidity, giving it a unique advantage over the majority of other new meme coins, and early investors could make huge gains. To buy Trump loves Tesla on Radium.io or JUP.AG ahead of the centralized listings, users need to connect their Solflare, MetaMask, or Phantom wallet and swap Solana for Trump loves Tesla by entering its contract address. Ayan po yung contract address nito. Ayan pa, kakailanganin po natin ng Solana at yan po yung isuswap natin sa Trump loves Tesla. Ngayon ay ang masasabi ko po rito ay mukhang itong si Trump loves Tesla ay isa lamang po itong pump and dump na meme coin. Malayo po yung kanyang pagkakaiba kay Shiba Inu at saka si DOGECOIN. Kasi si Shiba Inu at saka si DOGECOIN ay naging
nagkaroon po siya ng matinding foundation. Pero itong si Trump Labs Tesla ay mukhang hindi po ako sure kung talagang magkakaroon na rin siya ng matibay na foundation. At yan, kasi marami na rin po kasing lumabas na mga meme coin na may kaugnayan kay Trump. At yan, wala, pagkatapos po ng launching ng mga ito ay wala na. Ayan, kaya parang pump and dump lamang po ito. Kaya pag tayo ay nag-i-invest dito ay yan, sabayan po natin yung pag-take profit nito kapag ito ay umangat sa mataas na presyo. Kaya yan, exit na po tayo kaagad dito. Yan po yung aking pananaw dito. Pero kung kayo po ay naniniwala na ito po ay magtatagal na katulad ni Shiba Inu at saka si DOGECOIN, ay nasa sa inyo po yan. Kung i-hold ninyo ito ng matagal. Kasi syempre, wala po talagang nakakaalam kung siya ay matutulad kay Shiba Inu or kay DOGECOIN. Pero yan nga, gaya ng aking sinabi kanina, para sa akin ay mukhang malayo po na ito ay magiging katulad ni Shiba Inu at saka si DOGECOIN. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pag-click lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.